Dami ng huli ng isda mga kapatid. Maapaw na kasi itong ilog. Konti na lang mga kapatid. Yun, may nanghuli rin mga kapatid. Dami nanghuli ng mga isda. Yun eh. Puro tilapia. Okay. Ayun, ang dami rin din na kasi nanghuli kabila. Dami kasi nakalitaw na isda mga kapatid. Tilapia tsaka karpa. Lalim na mga kapatid. Ayan pala yung ano, Guadalupe Bridge. Yan. Guadalupe Station and Arco. Kasi ang lalim na ng ilog Pasig. Aapaw pa ito mga kapatid kasi sobrang lakas ng ulan. Hindi na lang siya oh. Ay, nanghuli sila ng isda eh. Ay, lakas ng agos. Dami tilapia kanina saka Indian carp. Mga carp na ano. Hindi na lang ate eh. Naapaw na sa ilog. Punta na dito sa may ano, kalsada. Ayan mga katsuy oh. Maapaw na yung ano, ilog Pasig. Sobrang ano, lalim na. Yun oh. May mga nangunguha ng isda. May dala silang ano, pisnit. Kunti na lang mga katsoy. Aapaw na tong ilog Pasig dito sa ano, kalsada. Dahil yung panghuli nila ito mga katsoy. Hinigilid nila. Uli. Yan mga katsoy. Ibang klase panghuli nila lang isda. Nasa gilid kasi isda eh. Ayan, meron tilapia oh. Oo nga kasi oh. Pinopi. Ano, may pisnit sila inaano. Panghuli ng isda. Nasa gilid kasi tilapia eh. Ayan kasi oh. Dami. Oh. Sa gilid lang. Galing ng pamamaraan ko yun. Tilapia oh. Daming isda mga katsoy oh. Nasa mga gilid lang sila. Ay, natin maya-maya kayo dyan yung pinalot sa bakso. Ayun oh. Ayun mga katsoy oh. Ayun oh.
Ang dami sa gilid lang mga katoy. Ayan mga katoy. Dami nila nga dami sila. May string silang gamit mga katoy. Ang dami mga katoy. Ang dami nila nakahuli. Nahawakan lang ito.